Guys, ito yung tagagawa namin dito. Naiya ako magsasalita tuloy, kuya. Magaling to. Lingon ka naman dito, kuya. Wow! O yan, pag gusto nyong i-hire, lalagay ko na lang yung number mo, kuya, no? Tsaka mo naman ako ipopost sa internet. Sa YouTube, oo. Kasi maraming ganun, kuy. Alam mo ba? Sa Japan. Sabi mo po. Hindi. Sa Japan, ikaw na bahala doon. Kasi mahirap mahirap ano ba tawag doon, yung, sa ngayon, mahirap na. Yung parang, ano ba? Yeah. Ano ba yun? Support? Ano yan? So, Passport. hindi ko alam ang tawag doon. Self-supporting. Hindi. Hindi ko alam, basta ganun nga siya. Yung parang, ano ba tawag doon, yung kunwari, papupuntahin kita. Ano ba yun? On call. Hindi yun, kuya. Hindi ko na alam kung anong tawag doon. Walay na ako sa English. Ayan, ang galing, oh. Diyos ko, pang ilang ano ko na yan, no? Ba't mo pinapalitan lagi? Eh, kasi nga, nasisensan ko na nga yan, na merong na gano'n, na merong maano dito Wala naman may pumapasok. nawala sa gamit mo. Itong nakaraan meron. Ito ng yung vitamins ko. Ang tsaka nawala. Oo, 60 capsules yun eh. Eh, naubos ko palang 10. Oh. Tapos, syempre, bilang ko yun kasi banig. Yung yung parang nabibili sa mga Mercury, di ba? Ganun, tapos, ayan. Yan, okay na. Tapos, ito naman sa baba. Huwag na yan, palitan. Anong hindi? Kuya naman. Ikaw talaga pinaglololo ko muna naman ako. Hindi ko nga alam sa ayun, naikuan ko na yan eh. Hindi ko nga alam sa gwardiya bakit ganun yung ginaganon nila, no? Ano bang chismis? Yun nga, inano nila kasi, di ba, nung 14-15 wala kami dito. Every time na lumalabas kami, pagbalik namin, may kung ano-anong nasisira. Una, nasira yung yung heater. Yung sa banyo, yung pagtubig, ano ba to? Yung pagligo. Oh. Tapos pangalawa yung Nasira ang heater mo. Ay hindi, una pala yung mga stove. Pero yung stove kasi, hindi ko na masasabing kasalanan nila yan. Dahil, syempre, naipipwesto ko ba dito sa malapit sa tubigan? Sa, ba yan, gripo? Pero... Pero kinakausap mo sila. Ha? Oo, kinakausap ko kapag yung sinasabi ko bakit nasira yung ganyan. Tapos yung nga yung sa stove, hindi ko na inano yun na kasalanan nila kasi baka ako nga talaga yung may nun. Pero, yung dito sa heater, hindi pa pwede yun, kuya, kasi syempre, talaga yan, kumbaga, yun, paglabas namin, 2 araw kami nandito, hindi kami lumalabas, tapos paglabas namin, pagbalik, tsaka nasira. 'Di ba? Tumutunog na siya, samantalang ingat na ingat kaya ako dyan. Matibay yung tatak na yan eh, stable, Eltron. Saan ba yan galing? Sa Robinsons din. Tapos, labas na naman kami ng 22, nasira na naman yung, yung inita ng tubig. Ba't kaya? Pinapasok nga tapos sinisira yung gamit. Alam mo bang karma yan? Alam mo yung mabigat, kung magkakaroon sila ng, halimbawa, yung kabigatan sa, yung nila, pamumuhay nila, hindi ko kasalanan yan kasi, kumbaga sa yan, yung, alam mo yun, kung may ginawa sila sa kapwa nila, di ba? Sirain nila sarili nilang gamit, pero yung yung ibang tao. Yung magkakabit dito marunong naman, oh. Ha? Yung magkakabit dito marunong naman. Sino? Yung sa handiman sana? Hindi, ito yung mag-ano nito. Oo, sa Bicol. Sa Bicol. Kasi ko nga yan. Doon naman, pag alam mo na mga kapitbahay, di ba? Na yan eh, yung parang pakiusap, ang ganun. Sayang, hindi ka pala marunong sa kuryente, no? Tapon mo na yan.
Hindi sayang yan, ano. Kasi yung isa, pwedeng ibigay ko rin sa nanay ko. Siya na magpaayos. Kaysa ganun pa rin din yan. Ulit-ulit. Kuryente ka pa niyan. Hindi. Kuryente ka pa niyan. Hindi naman. Siyempre, pagka talagang electrician ang kukuha, ay ano niyan, yung gagawa niyan, hindi na yan. Ayos na yan. Kalukang, Ayan, matatapos na. Yung asawa ko, kuya, dati hindi marunong magganyan. Tapos parang inano ko, hindi ko alam kung insulto tawag dun. Sabi ko, ano ka, alam mo nga sa Pilipino, sa Pilipinas, di ba, yung kunwari hindi ka naman talaga nakapag-aral dun kasi sa kanila yata parang puro kailangan diploma nakapag-aral ka ng lahat, yung dilibro lahat. Samantalang dito sa atin nakakapag-drive ka nga ng walang noon lalo pag sa probinsya, di ba? Nang walang lisensya. Oo. Tapos sabi ko, basahin mo lang yung yung 'di ba yung papel, instruction. Sabi ko, hapon naman, hindi naman yan English eh. Sabi ko, kung English yan, di talagang mahihirapan kang intindihin. Pero, ano naman yan? Yun, ginawa niya. Noon nalagyan niya ng lock doon. Saan? Sa bahay. Doon sa Kasi may cashier nga kami doon. Na na ibang tao ba. Tapos, nung una, hindi ko pinalalagyan nga ng ganyan, ng mga lock, doon sa pinto. Kasi, para bang nahihiya din ako doon sa, sa cashier namin. Kasi, baka mamaya, isipin niya, pinag-iisipan ko siya. Pero, pinalagyan ko na rin nung pangalawang punta namin doon kasi, wala lang. Yun. Kasi, importante yun, syempre, privacy, di ba? Oo. Okay na? Na video ko pa. Ano naman? Alam naman niya yun. Pag napanood niya to. Ano po? Pag napanood niya to, alam naman niya ibig sabihin. Alam naman niya kung bakit pinalagyan ko talaga. Kasi nung una, hindi ko nga pinalagyan eh. Baby, hindi ko pinalagyan. Kasi syempre, ba ako sa kanya na baka anong isipin niya, di ba? Dahil kung talagang aware talaga ako, una pa lang, pinalagyan ko na. Pero hindi ko talaga kasi syempre parang nahihiya ba ako sa kanya. Uy, kaso, ganun nga, oo. Naku, yan, maano ko niyan. Sabihin ko kay engineer, wala na akong pera. Ayaw mo na, sa amin naman na to. Di ba, kuya? Engineer ba yung asawa mo? Hindi. Si Engineer Joben. Joben, tama ba? Engineer. Engineer dito. Ah. Oo, nakausap ko kasi yan dati pa. Tsaka talagang sinabi naman na, di ba lagi-lagi bilog? Yung inaano dyan. Ngayon, hindi ko talaga naano yan. Nakakalurky. Ayusin mo yan, kuya, ha? Wala, hindi ko talaga naano eh. Hindi ko napansin. Tsaka, kasi kinuha yan nung doon. Sabi niya, ito na lang, ma'am, sabi nga nun. Na siya, yung package deal lang nga. Pero, yun na. Yung kinuha ko kaagad, kinuha ko na kaagad. Kaya mo na, yan na muna. Ang importante, safe kami dito. Pwede na yan. Sa tingin ko naman siguro pa pwede na yan kasi basta hindi siya yung di-handle, kuya, no? Oo.
Pwede na yan. Sa ano ko baka pagbigyan na yan ni Jobe nga, bastos. Ni Sir. Yun, baka ano yun na yan. Kasi gagastos na naman. Hindi ba? Anuin ko na muna, sabihin ko sa kanya. Hindi ko na ano. Pero may pagkagamitan naman nga niyan, kaya lang. Sa ngayon kasi, ano, yan yung mga sira, aayusin pa. Tapos di kami makaluto ba ng ano, kasi pag nagsaing ng kanin. Di ba, kuya? Ay, pumasok. Sige na, anuin mo na muna pala yan. Kaya mo yan. Siguro sa ilang taon mo nang paggaganyan. Ganun yun, kahit di ka na tumitingin. Asertado. Madilim eh. Ano madilim? Ay, nakatutok na sa yung ilaw. Picture, ano mo nga muna ma'am? Ha? Makita eh. Ay, ano? Hindi naman kita pwedeng lapitan dyan. Ano ba naman? Kaya mo yan. Ngayon, bakit gaan? May kasi sa ano. Kasi na kaya, ko muna sandali lang, kuya. Thank you, kuya. Maraming salamat. Sa susunod ulit, ha? Thank you. Yehey.